Ilang araw pa rin ngayon sa inyo mga kamaster. Ayan, so ito lang po ang aking nagawang reels. Ang ating maliliit na isda o tilapia, ayan, na prinito na namin guys. Hindi ko na po na video ang pagpiprito dahil masyadong nakakatamad po magluto ngayon dahil maulan. Ayan, so itong ating fried tilapia na maliliit. Ayan. So alam nyo na guys kung ano po ang sahog ng ating fried tilapia. Kailangan din po natin ng dahon ng malunggay. Ayan, so ayan po yung malunggay natin. Samahan din po natin ng ugot ng tarbos ng ano to alukon guys. Ayan. So ating malunggay, ayan. So yung Ilocano, didintingin namin yan guys. So sasabawan na lang yan guys. Thank you, thank you, thank you, thank you. A few moments later, 2,000 years later, one eternity later. Guys, ipaplex ko lang yung prinito kong isda kanina na tilapia. Ito po yung paraan po ng pagluluto namin. And my own version po, ayan. So may kanya-kanya po tayong version ng pagluluto. Ito po yung dinengdeng namin in Ilocano. Ayan guys. Dahil parang hindi po ako makakakain kung wala po tayong dinengdeng o sabaw sa hapagkainan guys. Ayan, so po yung dinengdeng namin. Ayan na po yung pritong tilapia kanina na nauna ko na pong binidyo at kinontent po sa aking reels guys. So ito na po ang aking tilapia. Yummy, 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 yummy. So ito po ang aming dinner ngayon guys. So nalagay na din namin ang aming malunggay. Ayan. So maraming salamat guys sa patuloy niyo pong pagkikinood sa aking mga reels. Maraming salamat po. So that's it for today. Ayan guys, ang aming ulam ang dinengdeng na may prito pong isda guys. Thank you, Muhammad YouTube.